kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng iti kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod nyo iti dahi ito yung programa kat maibasa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga ti surat nga napauluan, mistress, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, taliplepas launay ti kalay sami kinilisa. Siyempre manong nemi, kalpasan ti seremonya, reception, kat dimteng terapi, first night, first fight, ako nada. Manong nemi naman pa, ararami din mi idin, kinilisa, iti agkanaig, nga mawangkas iti kakaskasar mi. Kasla ka baro ni ayat kada kami manong nemi numuna ta nag-check-in kami iti 3-star hotel. Napintas nga si Led manong nemi wine romantic light with the stereo sound. Iti napintas nga kanta o no music nga dadda nga mang duwaya kada kami. Noong una ito nakapimpintas ti pamagay ni Lisa pang Miss Universe manong. Awarin ti arwaten na kadadadang mang papudaw keng kuha na iti romantic line. Nagpintas manong name iti sukog ti barukong na nagpudaw nagkinis nakadaldalus. Ultimo nga nagbabaitan digiti rame digiti saka na manong name ket mabaling ko nga dilpatan. Numuna ka na kayong imas digiti bibig na manong nemi tilmunek ti katas digiti lips na. Manong nemi kasla gumanganat kami agpadpada. Gano kasanot pa ng kagat-kagat ko ka digiti bibig na kastamat abalsen na akagat-kagatan. Nunot-noten na digiti bibig ko, nut-notek mat ti bibig na. Lagi kang ipababak manong nemi ti ulok kanadani ti tenged na. Oh, Daniel, hanggang adan ti puon ti barukong na dagiti bibig ko ket kirab kon manong ti puon ti barukong. Daniel, nagro na di karam kamay kun ti may sa kadagiti mansanas manong nemi tinatangken nga paset na. Oh, ha, Daniel. Diyan mo no kasarot kinapaot ko nga nayanta nga pagsinsinublatek akaram kami nakagat-kagatan di ti mansanas no. Kabayatan manon nemi nga asak ti maysa nga dakulap ko ken lima nga ramay ko iti sa nga silong nga talon keleng iti nagbaitan di ti legs no. Oh, Daniel. Daniel. Isang sangayan launay nga asog na kitamang mangig ko. Langron dan iti pababak ti ulok ket addan iti nagbaitan de kiti legs ti asawak manong. Ket kastaon na iti panagsanapsap ko. Gapot itay palang agburburnok manong. Wen, saan nakapulos nga galamiim nga nagpisaw-pisaw nga nang sapsap nga nang tilmon. Oh, Daniel. Wow. Oo na hindi tang asog manong adadang asot mang parugsukan niya no adadamat nga kagat-kagatrek nga anot-notek nga sapsapak. Oh, Daniel. Oh. Wala makasangit rin sang-sangayin nga mariknan. Kahit ka po manong name iti isumit laeng iti agas asog siyempre. Impasublat ko met tinagdata
Isumat simublat nga ng roman sa kanyak manong nemi kada gini bibig ko iti tenged ko iti barokong ko. Oh, alis pababa namat ngin sakmul manong sa nimbolingling sa kanan dua kami manong nemi ti mangmangan. Oh, saanan nakara kami ti kastoy manong tawasan san idin nga raramiden mi wan na anak ti kinabirhen ni Lisa inisakbay nga naggraduar kami ti college. Amanibol iti narugyan min naramanan min dandani every weekend. Kung saan kit maminduwa iti makamulan. Iti naggraduar kami manon nemi kanagdan trabaho mi every weekend ngag-date kami ngagpapas kami nagkontrol iso na tapnon ti pala aganak tagurnong kami pala so akalpasan ti talo nga buat talo nga tawen nga managtrabaho mi nagkalaysa kami manong kaya saanan nga makuna nga maiparit iti panagkanaig mi gabuta ag nagasawa kami na irot manen dagiti arakop ti tunggal maysa adaddan manon nemi dagiti asog ka na ring engmi awan pulos ti makati pa kada kami aging ka manon nemi impiat konti pana. Oh, Daniel! Ore ko lain sagad manong naming gudug. Oh, Daniel! Sa bagay manong nami saan nga sa pulang kano ti atidog. Tinasken kat dati nalok mo. Tamanulaing tirukod manong nami. Iti balay ako nada. Nagsubsobra agpil ko mo na ko nada. Ngayon di pagpagiso sa nalukbag. Hapo na mo. Kasta manong nami ti armas mo. Hambat ng isot atidog ngayon nalukmag. Daniel! Oh, Daniel! Mapanak manin, Daniel. I love you. Kang ganayon nga may balbalait na kiti karik titunggal may sa kana kami. Sabi ko, Daniel, tasanggan tungang palpaliw. Saan ang tungang palpaliw, Lisa? Kasta ka kumamit. Oo, noon yaman ti ka sa bula mitid ko. Noon yaman ti ka sa pula kitid mo. Oh. Daniel, I love you so much. Kalpasan ti duwa nga lawas nga arig na honeymoon mi manon nami back to work. Back to normal. Sumrek kami ngagpadpada manon nami ti trabaho mi. Okay lang kanyak ti trabaho agsibot ta saan kamarigatan. Ti makadakas manon nami nagsasarunot ti panaka-promote ti asawa. Datamatan. Ti pagkanamatan manong nami nga sa malato nga kawin. Na-promote ka no iso na kat nasken nga aramidan na ti amin tapno makompleto da di goal da di target da when manon name biyan ko nila tamat ten di ba batbati dito yung balay nga ore kang kuwana kat kabutawan ti obrak alak na ti pangted ko nga brandy o mininomak kabayat nga agbubuyak ti TV. Numanang kita tut oras, alas 9, alas 10, into pa isubalat sangpet ti asawa. Sa batik to iso na konstahan, sweetheart. Trabaho. Banugak, sweetheart. Kumakit, siyak, tinaskin nga overtime. Siyak ti lalaki. Walang siyak mo ti na-promote. Nangat nga tumat ti posisyon ko yung sika. Sikakit, gagangin lang ti trabaho, di ba? Hanggang mambabanong ti pisina. Saan? Tamat nga narikat ti trabaho. Siyak ti narikat, sika. Anya nga tanong, samon nga awawatan di promotion? Oh, sino ko matilaglag nga tao ng empleyado nga saan nang awatin ti promotion? Ano serbihin na ko mga trabaho nga aramidag ti amin tapos may promotak? Una nga, marigatan ka. No, kayang-kaya. Basta lagi di nga mangawat kanya. Okay? Let's go. Nangkan. Ano artiket mo?
Ito yung planak mantigatas ko, sweetheart. Kapaymat kanyak. O sige. Ang gatas to, kapea, kalpasan nga makadigos, mapanak tumatagdigos, indo na makadigosak, sumrekak to niti kwarto mi, kabilek to, anong name iti asawa. Mas matinturok na. Masasyanak kang kuha naman. Mawatak tika sa sahad na. Siya kumati rumbay nga maladaw nga gawid tagober taymat. Siya ti lalaki. Yung naman tasawak. Takasanugat. Takdakil ti swelto nangim siya. May sa 2, 3 ang gana ti 6 nga bulan sipod mabambanog ti asawak man. Kat nung kasta nga mok nga maladaw nga gawid, ladladawak matin ti gawid. Bernard, Daniel, awisan nakman? Ha? Awisan nakman. So, ano nga awisan, manipod di asawa mo kita balay, opisina, balay. Di ka mat sumusot kanya kon. Napia, di baro ka pa itaman panahon mo kanya. Kasano na commander? Awan tumalat madanong ko tao sa Jabalay. Nag-overtime manin eh. Kasta? Nabayagan na kasta. Imbag na masawa na ka. Ano na ori ka sa pampamayak na banuga ko na nawa. Ori ti parbangon. Masyanak mo. Amon no nabanog di asawa, kalpasan na, pilitin na, nga pagustuhan na. Jesus, apo. Awan tumalabod na. Ang tumid lang na pindas ti performance mi. So, babaam lata. Kasano nga roden? Sino? Sika, tapay. Masapol mo. O sige, ada pa pananta. Talaga sumurot ka. Sumurot ka. O rita, baka umunak to pala agawid gan ni Lisa. Lemang kami manong name iti may isang video okay bar. Pili kan partner. Tsaka iti GRO. Mga ibaswiram nga rod sa nga mabalin ni bakit mo. Basta dya kahit GRO. Siyempre, no condom, no sex ko na nanto. Tsaka man nga rod kahit makipag-sex nga nakakondom, no? Kaya, kung kontrol ka ni Lisa, ang ka nakakondom, nagtumtumar ni Lisa. Diyak pinapadasan, padre, na kinaig ni babae nga nakakondom. Di padasan mintan. Diyak kaya, alang arad, diyak kaya GRO. Diyak kahit ko ni. Ay na, Juy. Diyak may mesa sa diyan nga babae? Ito pala madlaw ko nga. Kasi ladorurayan ng nai-Indian sawit. Pabit lang, pater. Abay, inakan ka doon. Uy, baka may sarsara ka, ha? Baka sumangpad dati ka, date na ta, makita na ka, baka mugbugan na ka, apay. Ipalabos ko kumarang mabugbuka. Nagmatcho ta bagay. Black belt terak partner. Igim ko anong name tinanong kapangtid ko nga beer. At napanak iti ayan. Hi, may I join you? Kinita naklaeng manong name. Sana inig ka man pangtid na nga beer sa iminom. May I? Kinita nakman eh. Gabat saan nga sumungbat? Nagtugawag latan. Sabi nga may mesa ka. Sino? Sika. May mesa? Sabi ko may mesa. Kaya ka mati nakaduwak. Itay. At dan sakit nasurugan ng mesang oras ng may mesa ka. Inintiyanak dati. Kinatungag ko eh. Inintiyan na ka? Sino? Boyfriend ko. Nagloko man na dyan nga lalaki, injahin na kaskeng ka, na naglapsat. You're so beautiful. Your name, please? Betsy. Yeah. Nice meeting you. I'm Daniel.
Injayat titakulap ko manong nemikit inawat naman. Pinisil ko. Piniring ko. At na inom mo na. Kayak pa eh. Mano pati kayam? Kayak pa eh. Ore mano. Kasanon no mabartek ka, kitawang kaduang. Apay. No mabartek ka, baybayan na. Hanggang mat kiti baybayan na. Sige, sino kaduam? Dajay, kaupi sinaak. Ape pinanawang agbaymesan. Hanggang agbaymesan, nangitebulan ti GRO. Katsika, ape saan ka mangitebul ti GRO? Tsaka ti GRO. Sino at kayat mo? Sika. Ada boyfriend ko. Ada mo tinasawak. Gabi nga rod. Tapay. Ada asawa ko. Awarit ka nga kursunada. Kursunada ka eh. Tapat siyang kumangarda kayat ka. Anyat mo, baka sakayat na. Kasi yung paspasarak ko. Oh, agurda ka pagtibir. Kain pulutan. Hindi na nayunan ti inom naman ng nemik at umay mata nagpasaklot. You know, Daniel? Pasaklutin ti loko. Naglamuyot ti bagina. Sa nagbanglo. Oh my God. Rumbrungkasin manong nemi ti armas ko. Kasla kayat ko nga iruwar ti armas ko. Kaputa nagpasaklot. Mamalinlat Mabalinlat ang remedyo. Ang lapi nga dito eh. Tsaka palawisan ni Suna. Bepsi. Let's go. Or, iti langit. Halangit, heaven. Ngayon so kumat mapasamak. Ngam saan na kumat na sinipot. Kinichay na kamat yung boyfriend mo. Shit. Kaya na nandiyan ang boyfriend ko. Napatpatigan din dyan ang babae ng siyak. Apay. Ibas ka sekto mayan na. Ngayon din dyan ang ayadat na bilin na ngarapan na. Ha? Gahit mo sawan, malaksidkan ka, tapos sa balik. Nga balik ko nga. Siyak ti priority na. Okay lang, ori ado kami, basta siyak ti priority na. Masapul ko, kasla ita, masapul ko mimawan. Ang balik tatakmet. Let's go. Ha? Tangaro din. Kahit kung tumanon sa heaven, Daniel. Kahit kung tumok na itilangin. Sinanya saklatan ti ko pisinaak manong nami nagtungod mo. Sana imbalaag ko na agan nadak ka nalaing. Yan ako mat problema. Sa nga GRO o nating i-date ko. Idada kami manong nami ti usilad ti may isang hotel apo. Nakagara. Basta ko na yung manong nami ti parang karkarawas na kanyak. Gumanat. Mawaw. Supaya nang ikat ti pulusert ko manong nami kinapaprusan ng ti baraw kong kakabayaran nga naglanang dagi di bibig mi. Inuksub kumiten terawaten na manong nami sa ko inikat ti barana. Sa ko induro ni ti kama. Sa nakaida manong nami inikat kunti. Aking baba nga paset ti arwaten na. Lino ka isa ka namin pinsan manong nami. Nakawawil gabo nga tatanabarte. Uno gapo tamaili o. Nagpadpada kami nga lamo-lamo manong nami. Hindi tayo sumuten ti kayat na nga rumambaw. Eko. Daniel. Po na yun pa nang iiniin na manong nami ti pangadakalen naman sanas itibarukong ko. Nagrisiris ti lasag ken lasag, nagtipon ti para ken para. Itinabayagan manong nami nga sami nga panagkanaig iti asawak na ornungan akon manong nami kat adatoy ti maysa nga babae nga nakasagana manong nami nga kakinalaban ko. Nakawawal da kasmat iti kinawild ko manong nami.
Ibaba na pa iti ulo na manong nemi kit inig kamanan tinalukmig nga armas ko. Sana insakmol manong nemi. Oh, medyo marigatan. Oh, Daniel. Ababangim na buntog. I like it. Ababakanungim na buntog. Kalikalingan na rin at kadakil na, kalukmig na. Basta una yan, manong nemi, di ba nang mansun ako na. Imbalingling ko matipagkik manong nemi, inanak ti dua gurong na kitaytan. Nangan kamin nga dua manong nemi, sinapsap ko matin apo. So bali ti imas na manong. Daniel. Manong nemi at nan asawak ng tinakbot masango, gabot na busy, gabot ag sasarunot, ti pa nakaipromot na. Kanyangarot karamide, agang nga aklat na ti balay nga mga oray iti asawa. Nga oray maoray ko kita, dinantumat ipa iti bagina, tanabannog mo. At ito iti may sa nga babae, manong nemi nga ni Pepsi. Oo mo, nakasagana manong nemi nga oray nga tanog patpatnag ka. Naging kaya manong nemi nga isa nga mismo tinang yusok idarmas ko kaya kuha na. Ibang iba ito, Daniel. May gidget ko laonin ti boyfriend ko. At idog na nakutong kaya kuha na si kakit napabangim na lukmog. Daniel. Ore na iyok-uyok manong nemi. Nga kasta o ni ti paspas ti pa nangikuyok na kitnuman ni bagaan nga mapanman. Bumangon akmat manong nemi kiti rapin ko man kagat-kagat na karamkamen ti adday di barokong na adadan manong nemi iti pa nakaaros tirik na kit agsasarunon ti bagaan nga umay manen. Opo, baran manen. Naging gasyak matin si mublat manong nemi nang rabaw kang kuha na nga nagkabalyo trabaho na manong nemi pinaspasak ka dito eh. Imbornok ko nga naming pinsan, dinabayag ko nga na ornong manong nemi. Daniel. Nagbara. Nakaad-ado. Manong nemi short time lang. Sud ka po na nga. Hindi marikip ko. Akitan ti oras. Bepsi, let's go. Huh? Arabi pa lang. Short time lang. Hindi extend mo. Agawid ako. Sapsapunan ako di asawa. Tsakayat. Dito ka. Igawid na manong nemi. Batan ako saan kang ibatan. Basta. Loko ka. Pinarawanan pagkatapos panawanak. Umanan tayo dyan. Namin adukan. Basta. Di ka palubusan. Isa nga mapalin. Gabatan adan ti asawa ki di balay. Sapsapulan na ko. Nakasilent na kami sa cellphone ko. Nagbay-vibrate. Tawagan na. Gabatan mo ti asawa? Matakas ta. Ibatan ako. Tsakayat. Ibatan ako. Tulog ko to yan. Sukit di mang iturayan. Kanyak. Kunang ka. Hindahan. Kinunak, hindi makasukatan. Agarot kan. Panawan naklatan. Sus, bahala ka. Magayam. Kontak number mo. Siyak na tumawag latakin kan. Diyan kontak number mo ta, ito mo kanya. Kontak number mo, konak. Sikat mang kontak number mo. Kontak number mo, konak. Di na pinugkawan ti asawak si kakit din. Kontak number mo saan? Sikat mang ted, sanga siya. Sikat mang ted na. Pahala ka, pumanawa kon. Hoy! Kinamakam nak manong naming nga. Indra ako si takyang nito, tingin ko, ginuyod na.
Halukan. Nakauyong ka madgayam. Nauyong ka na sa timang loko. Ana? Nauyong ka sa timang loko. Hanggang madulok mo na. Habi nga din itong palin. Ted mo kanyang contact number mo. Sikat bang Ted. Takontakin ka tulatan no na. Nauyong ka niya. Sino? Sika. Nauyong ka sa balukloko. So nga, hindi ang langin lukloko. Nalpasin nga rin o ganda. Masapol nga itultuloy ka. Padasam nga mo kayatan ko na takitak gulwag tibyak mo. Niya, Diyos ko, delikado na ito yan. So saan ko iintid tinamber ko manong name? Pambarakon. Bagman ta natakwatak ta kinaloko na. Naloko man kayong dati nga mistress ha. Nauyong sa mistress. Mistress. Dagit adruman. Suda kita tinaimunin. Suda kita naturayan. Di pa nagbaling nga turay ta asawa. Di nakpabidog kawan. Di takit din mabay. Di tamalangin. Pinanawak latan manong name. Nagawid akong dito balay. Siriing ti asawa ka ng sabat kanya. Oh, nagkaponsidaran. Sensyakan. Ikabot na amok nga maladaw kang agawid. Inawis nak niya Cesar. Office mate mo. Rabang ka nag-video okay ba? Kanta, iminom ti beer. Apin ko nga nabanglo ka. Ang kabat agabir. Ha? Kadigdigos mo eh. So kamo na doon naman badlaw mo. Kahit no kadigdigos ko nga lamang arad. Ana. Lamang arad no saan ka pa yan nabanog. Baka sikat nabanog. O may kan. No tay. Tisilat ta. Laman no kabay lampay. Ha? No kabay lampay. Sweetheart na may laging didik. Di ba? Di ba naman nung ka? Siya, kanak naman nung. Kaya isong inururay ka. Ta nakakondisyon na. Halaman ita. Agabruta. Namin adong naman aw nabayagin nga ko. Awan ti panagrumansata. Isong itaman. Nabanog ka. Sikamot itan tinabanog. Nabanog ka nga na pa nag-beer house? Video ka ba? Ano nakabanog ka ba? Nagkanta? Hanggamat nga nagdag na nga, nag-awid, nakakotse ka met, nakabanugam. Basta man ito pagbagik, nabanuga. Basta kaya, basta tum. So, pa nga, adama, pasama ka na tayo nga rabi. Sige nga, aguyo sa akon. Slabo, kasi makita, nagbuya ka, Lisa, tumbigat lang yan. Ano na tumbigat? Di ka di may ayaw, di ka Stefan mag-isuhan. Tatay katak mo tintirwata. Tasyak di mga romansa kang ka. Diyos ko, dapat nga pag-ipang ko ita. Ano? Awan. Sige. Uy, nabaik idin. Iso nga, takil lagi di pamati ka na burnok ita. Naburnok lagi di sweetheart. Diyos ko. Kadgabuta asawak manong na imikan maros matirik na. Ori namin aduak, namin taluak nga pimutok itay manong nemi kaniya ni Betsy. Makadlaw laki dito asawak ko na. Inaramid ko mati amin manong nemi nga nang romansa kang kuha na nang kumanin tikiti ka ay ayok manong nemi nga asog ka na rin ang na ako na Daniel namayag lang namin tayo Daniel barbari nga makaorno ako na ka kat syempre gumanatin ti asawak ipamun ko na nga impang ko nga rodan na manong nemi Namindo iso na anong nemi kabayatan nga mabayag pa'y kanya. Nabanugin iso na, Daniel, gusto na. Okay? Did you enjoy? Are you happy, sweetheart? Happy di ka nagparwar.
Ha? Nagkulakan ka? Awan na batiran niya. Kabuti mukmukpon sa bali. Di ba? Sana po nalitan. Pagidurong ka. Sino't babaim? Sino't babaim? Da babaim? Sino? Sino? Shh! Talaga, awan! Awan na babae, kawan! Manong nami nagapa kami ready nga parabang. Ipapilit na lata nga malaglag kakbalaw na yun nga nukutek nga awan ko naklata. Naman ba talagang nga madlaw na. Taorin na awang ko nak nga mamun nga da. Manong nami. Kadigis yung mga sarunong nga aldaw, manong nami. Masapa man nga gawit ti asawak ng saan nakapagpagun niya. Uri pagpagun niya. Kasi nung saan nga masurun. Mabaling ka rin ka sumungbat kamay. Hindi pa ilang pagpagunyang ka. Abay, saan ka nga gunoon eh? Ano na ito? Cold War? Abay ka naskin nga dawar. Sungbatan ba't lang datang sa lutsun mo? Kabutaramin mo. Awan ti amo ka mading aramin ko. Abi ka di mo pailang amin ipudno. Abi ka di mo pailang amin aminin. Ano ko trubing aminan kang ka? Sa muna tayo na pala. Amo Daniel, laging ka nga di mo aminin. Awan pa kasulbaran ti problema ta. Tano di mo aminin. Bumanawak dito kita gawid ak sa diyabalay. Panawan ka. Di panawan ang napanawan na. Sige, di ba paturay? Ha? Hana? Tatapagkarkarit mo na niya. Kabuta sikat lalaki kat sa ti babae. Sige. Sina ti sina. Ikang kayo ti gundaway yung kada dyan ang mistress mo. Nasa sinuman da ita. Kat matuktalak to, matuktalak. Saan nga nagaw-awit ti asawak manong nemi dito'y balay kat no tawagak saan nga sumungbat. Tawagak ti katugang ang babae kat damagik no at isuna sa dya kat antakan mo. Kaya aminayat na pasamak ka na kayo. At akadihan nyo nagkinawatan nga kasawa. At problema yun, ayusin yung tibiyag yun. Nako, madidkas to eh. Sakit din pasupon na. Huh. Napanak manin manong nemi nga kaduwak. Kaopisina kiti video o ke bara nga naparami din nakamuwak manong nemi kini Jetsi. Kaya atay suna. Imasidig na ko say, lover boy. Nabay kang inururayin, Daniel. Di mo kami ninted ti contact number mo kanya. Sikaman. Sikat mangtit kulak. Di mo inted. Kabali. Sino man ito Ryan, yung boyfriend mo? On kami. Insin ako. Kabatanda ka matan. Ninamnamak nga ore ka dito. Isong imbag tayo may ka. Sumudamot pong opisina. Maupulos tamok. May panggapkan ka. Mag-opisina ka? Yeah. Hanggang mapuyatan, makastak ta opisina, makastak ang puyat ka. O, matuwa na yung brak. Let's go. Nadagsan di siya nait, ti sweetheart ko. Ano problema mo? Ti asawak. Abay. Kadidirabi nga panag check-in ta. Pinilit na kadagsex kami. Siyempre, awan ibugak at napastan. Nakadlaw. Siya sinut kababae mo na isang mo nanugot. Itata, nagtalo di walay. Uy, di siya akong tisangbat mo? Amat ka na mabalin eh. Kito nga na akong gaya mo di asawam, di siya akong tisangbat di walay. Agsurbiyak yung sweetheart. Baka na yung imas tilotok yung nibaga mo. Kaya na yung imas aktirawan sa nalalayang tirawan sa diba. Tijak ni namnama manong nemi. Idi sagsaga namin ti bagimi nga rumbuar.
Kini Pepsi ta pa nga mag-check-in, gabutan naka-asidik isuna. Taarik nagsangsanggir, iti barukong ko, iti ta bigla manong nimi nga dumteng ni Lisa. Dito ko na mga awan ti babaem. Lisa, dito ka di gumapahi? Dito ka di? Ay, how are you? Sino dito, Daniel? Ti asawak. Sige ti misis na. Kaya mo panangat. O sige, umay ka. Sakti nalalaing ti kirida, nalalaing ti metras ko ti legal nga asawa. Panangat kayo ti kayat mo. Anong name na buwak na giti customer kapag ti panaglinlinudo na panagpindangat na giti adwa. Tilegal kin ni mistress manong name nakalalaing ti mistress na pigpigsa na uy-uyo. Nga dito ka po naman nung naming inanawag ida, pinagsinak ida. Agsinak kayo! Hindi mapagsinak ida manong naming. Hindi makabangon yung makatakder manong naming ni Lisa Bolon nanti madayo. Kinawat ko. Lisa, mabit lang. Hey! Daniel, abi ko surutin. Siya tumaya mo may ka. Uy, di na kuyudan na kasta. Uy, siya tinakagayat na sa siya timangayat kang ka. Duwatan taga sawa, Daniel, duwatan. Patanak ko na ka. Patanak mo na ikan. Wari ko lang kinidag manong nami. Di akong pinanunot nga mabait kinatao, no? Di na batin igawid nakbatin ka. Tsak makamakaman ti asawak. Ay, daka ng tisangot eh. Sapsapurit ti asawak. Lisa! Yan mo! Lisa! Ang iganti tanong kotse manong nami pandaran amyanan. So, dyan, ti marayak man manong nami na pala ti kotsek tapos kamakamak. Lisa! Uray na! Kumamkamat manong nami ti mistress. Ay, Daniel! Uray na, Daniel! Oo, namintinda ito yung eksena na kunak tinagam ko. Saan ko nasurutan ti asawak manong nami kapot medyo na traffic. Kaya mamuk na sa dinut pagtungpalan na iti balay da. Yung maawan ti kotsay na manong. Tinawagag ti katugang kamabae. Hello, Daniel. Mama, pasensya kayo na nadisturbo kayo. Awan ni Lisa dita? Awan. Ang besin mangpet. Sige mo, ada ka din na pasamak? Ako nga mama. Sila na yung baga na tibigat ng maladaw ng agawid ta sa pulan na kakano. Tuntunan na kano, no, pudno. Tadi ka ba't agpudno? Di mo aminin. Ano ta pasamak? Ay, susa po ay. Dito ti ko nakeng kaidi, Daniel. Agbaling ka kung mga napudno iti anak mi. Ta napudno matisunak ka. Sabi kami naaramid mo ti kasdyan. Ma, saan nga tamat nga siya takim maasul ti amin? Sa lusudin nyo mati anak yo anyat ng kurkurangan na kanya. Alawan, adak ditan, nga busy so na ti promotion na. Ang kaslada do't panahon ng trabaho ng tisika. Yung sika kumat nagbali na makana. Man nakaawat ta. Sama ta kanayon na kasjay. Kadagit naman laing ang kasjay. Hama nagtuloy-tuloy ti kinabisi na. Tapno magunod na nagita promotion. Sika ti nagbalingan na roko. Sika ti saan nga nakauray. Sorry mama. Runusin nyo na bagbagyo. Ha? Malaksin ano sa mo na kayat anak mi. Awan sa baling nga patpatig ko na sa nitsuna. Nga napatpatig nga kiridam, di mistress mo. Di kat anugutom nga da. Alam mo mama, anugutek. Nga lalaki hak. Awa maksay kanya. Nakasaganak nga mga sardeng iti relasyon mi, iti nga babae, basta laki de. Makapagkinawatan kami ti asawak. Ipanagneg mo, ipanagbalbali mo. Agasam da di impalay mo nga sugat. Iti baro kung uno puso ti anak mi. Nagpatpata kami nga babae, kinilisa. Kinuha niya, mariknak na, mariknak mo. Nasakit ti masugatan. Kaya't mo ka di nga rod, nga nuanyat inaramid mo kayong kuwana, kat aramidin namat kang ka.
Mama, kaya mo ka din magkirelasyon mo sa bali ng lalaki? Tapos masaktan ka mo? Sa ngarumbing aramidin ni Lisa tikasta, mama. So nga rod, sakbay nga mapasamak tikasta, nga rebelde man tanak mi. Or no sa nyo tibiyagyo. Tawag-tawag ti asawak ng tinakikas kaso. Tunukuan anatendeden. Idependan. Sana kasi murek to pisina iti kabigatan naman na yung sinapol ko. Napanak ito pisina da nga mismo. At da iso na sa dyan. Inor-ore ko ti break time ano. Inag-break time da. Inasit ka. Mambaling ka na yung sarita ta. Ano ko matrubay ko magsalita ta. Please. Aminik tamin. Oras sa mo na aminin. Napaniknik ako. Dadya pa yung babayit kinano nga mimbas kang siyak. Saan ka peso na ita? Imbas ko mang kaduay ng kagawid. Huwag kami nagbati ka. Sana ka nagbati, kinamakam ka. Tinawag ka pa yung mamang mo. Amo ka ada ka di balayo. Awan mo di kutsem na panak sa di balayo. Mamati ka kumakanyak, Lisa, please. Ano ko, tek? Nagbidutak, nagbasulak. Nagbidutak, diyak ko may naramid. Inore ka kuma. Naisungsungat. Promise. Saan kong itong nuulitin? Gupde kong tanya, relasyon mo ito dahil nga babae. Mapahinga din nga. Ikanatikod na ako nga. Turabin. Agawid ako sa dibalay. Peso? Urahin ka. Siyaktong nagluto. Inuray ko nga rod manong nemi. Kaya pag gusto ko makaluto haki di sumang petisuna. Sinabat ko manong nemi. Kaya inarakop ko ti asawa. Ngayon saan nga bimalis. Ninagkakdigi di lips na sumritan. Sige. Terusan sa dining room. Nakaluto akon. Mamalis sa klabit. Kaya ko tag-shower. Mag-shower ta nga to, ha? Siyak lang. Siyak tumunta sumarano. Kalusan na. Epan na to't iliw itong galamay sa kanata. Tama iliw ka di? Kailiw ka. At pa pagipan mo? Dadi matlaing ka, tinapasamak ka na kami. Samatan ka ng sunutan. Nga manusunutan ko may drabi, no awanak, di ba? Agawanak to dimtang ka. Agawanak. Pakawanan ako, ma. Sige, harating ka nag-shower. Ti pagyam niya manak, manong nemi, na ornos mo matlaing, ti bagimi, ti relasyon mi, iti asawa. Tayo dinaydi nga nabi, manong nemi, kat nagkanaig kami. Saan nga pa naging kuko natin pa ng pagusto na kanyak, a pinugusto akmet, nagpinugusto kami. Ngimiliadta kami ti katengaan, ti romansa manong nemi, pagamam ti adama nagtoog, tagmagakag. Ano dyan? Kasla, nabuong sa matitawat at silagtan. Saan dyan? Ito nang bato? Pakak ko na ulit, damanin. Ito na mag-ubra ka na ta. Hoy! Sino ka? Ha! Rumar ka natin ta! Rumar ka! Sa tromber ka karomansa, rumar ka! Oh my God! Di mistress mo. Paunag it uyong nan. Inaarik ti cellphone ko manong name ng ayabak ti polis. Imagmat nga dagos na ti polis manong name iti tamang ko ti sirena ti lokan na ti polis. Magtadama amok manong name. Hindi makadanon dan iti sango. Tinawagan na. Nangarhanto. Hello sir, dakam dito yun. Aumat. Naging na ti sirena yun sir eh. Kadi, hindi kayo kuma nagpapakaupuot kami tapos saan nga timalaw. Sinday jay. Bebsi tinagan na.
Apilyado na? Tsaka mo? Api, di mo apilyado na, sir. Tsaka nga arod na nasa lutsod. Api nga gubor. Sino nga min ka na dyan? Api, sino nga dyan nga min nga babae ka na kayo, sir? Na minsan lang nga nagbaling nga mistress ko. Yung nauyong sa may sam. Tsaka kaya nga ulitin tinarami na kabidot. Kasi naman tinarami din na. Delikado, sir. Baka rin ang biging na umay na kayo ubur-uburin. Nagturid kindi mabait kinatao na. Ayun na ita. Ita katalugan na. Baka madamdama, uburan na kayo manan, makapanaw kami. Sir, mabaling ka din yung mga ibati ka orid walain. Nga gwardya. Ante naman kami ng pulis, sir, ng mga balik. Basta si kadagkid daw. Pakamukan dolar at basitin ng kapeda. Umuhawan. Ang problema. Ikakida ti kapid na. Da termos kan na kape. Adapay bread da. Adapay palaman na. Kasta nga rin tinapasamak manunemi kat awanin tinagubur. Tanakariing kami nga saan kami nga naluklukag manunemi. Dapat lang dagiti pulis gadwa manunemi di makariing kami kat napang ko itaya na para kita yan. Sir, good morning. Good morning. Sensasyon. Nakaisamat nakaturog. Medyo inturturog mi, sir. Mabalin yung tagamit, sir. Ananusan nila ito yun. Ala? Saan, sir? Naka-duty kami. Man, alayin nyo. Napialag para inom mo para kape. No ba'y awanan tag-gorgwardyawan ng nami nga polis. Kinit daw ko anong nami ti kapitan nga grunda ko man iti tanod. Tadya ko man balay ti talaga kang runaan nga gwardyanda. Hamatan na nasunsunutan manong nami no sa sinunod nga babae ka bebsi. Na minsan pa nga napang kami manunemi ni office mate ko iti video o kabar nga nagamamom mi idi kani bebsing na maumot isunan kay liiliw mo isunan manakas na partner yung kahit ko kumalang maamot kinatao na niya misteryo a mistress ang nga ron ala barang ano saan nga pagpakita kan sa mumatan maulit aramidin di kasi siya ni Mrs. Among nga delikadon. So nga huwag na. Ore ta masangon na kamot ni Mrs. Samot unay abisin. Huwag nga ron. Kanayon ng tipanakpak. Hindi na kaya nga may mga liwatan na mga nog sapulak pa din sa bali. Iti agdama manunemi duwa di kiti nagbaling nga bunga tiyan ayat mingan sagot ni Apo Diyos kada kami. Ni Daniel Jr. Kastamateng kini Jennifer. Tsak pulusan pinandas manunemi tinadaan iti mistress. Tamadi manunemi ti resultana. Yung paglagi din saan nga matidog dahil nga problema mi ti asawa kat naayos mingan sikida. Dito nga rod manunemi ti pagkasalita nga nagbalin nga paset etikal man laeng nga pagkasalitaan. Kat sabi ko matadaan na ito nga balag kanagitay agar aramid. Di kayo kumagar aramid kapot awan pagsayatan na naramidan nyo. No pa kunayo nga mangpagustumot lang kadagidak kalikagom. Tuwing nga dagyaman nga pagkaya mo, Daniel.